Okay, so magandang umaga po sa ating lahat. Lalo-lalo na sa mga nag-aabang po na matuto tungkol sa paggawa, panlaban nito sa mga may ubo, may mga sipon at lagnat. Tulad nga po nung sinabi ko sa inyo na mayroon po tayong dalawang klase ng ubo. Ito po yung dry. Kapag sinabing dry siya, ubo ka ng ubo pero walang plema. Tapos makati po yung ating lalamunan. Pangalawa po is yung wet cough. Ito yung yung ubo na meron kang plema. Ito po yung dalawang klase ng ubo na nararamdaman po natin sa panahon po ng taglamig o pabago-bago na panahon, kaya tayo ay nagkakaroon ng ubo. At meron din yung ubo na kapag ka napapasukan po tayo ng napakarami pong mga alikabok. So, nag-react din yung katawan natin ng ubo para mailabas po natin yung mga ito yung mga dust o yung mga alikabok na pumapasok sa ating baga. Sapagkat hindi nga ho nagiging maganda na pinapasukan po tayo ng mga alikabok at iba't ibang mga mikrobyo sa ating katawan. So, ang ubo po ay hindi sakit. Ito ay isang sintomas ng reaksyon ng ating baga para mailabas ang dumi at matulungan din ng ating immune system para patayin ang mikrobyo na pumapasok po sa ating katawan. Okay po? So, ano ba yung ibig sabihin nitong pag-ubo-ubo po natin? Kapag po tayo ay nagkakaroon ng pag-ubo, ay ito yung bunga na nagbabara o nagkakaroon po tayo ng pangati sa ating lalamunan na dapat nating tanggalin. Unang-una, meron tayong mga tatlong klase ng pantanggal sa ating ubo. Yung ating anti-tussive o yung pumipigil para tayo ay ubuhin. Meron din yung pangalawa, yung mucolytic. Ang mucolytic ay nagpapalambot sa plema para sa mas mabilis po nating may labas. At ang expectorant na tinatawag, yung pangatlo, iyan ay kailangan natin kapag kayo po ay may halak. Yan po yung mga tatlong klase na pangontra sa pag-ubo. At meron din tayong mga halaman na bida na maaari nating gamitin para matulungan yung katawan natin na malabanan itong ubo na to. So, okay. So, ang number one na kailangan po natin ay ang luya. Okay. Itong luya, itong bawang, at saka kalamansi. Okay. Kalamansi. Yung mga nahihirapan na maghanap ng kanilang gagamitin, hanap po kayo sa inyong kusina, baka nandyan lang yung mga gagamitin ninyo at makatulong para malabanan natin ang ubo. Okay? So, ang luya, bakit ang luya ay isa sa pinakamaganda na ginagamit para panlaban po ito sa nagkakaroon ng ubo. Okay? Ito yung nagpapaginhawa sa ating lalamunan. So, nagiginawaan tayo kapag nagkakaroon po tayo ng pangangati. Kaya nga minsan, sinasuggest pa nila kapag nangangati ang iyong lalamunan, kumuha ka lang ng maliit na luya, pwede mo siyang nguyain, katasin, at kapag nilunok mo na siya, nagiging smooth na ang iyong lalamunan. So, yun ang nakakapagbigay ng luya natin. Okay? So, ano pa? Meron din tayong kalamansi. Okay, itong kalamansi, mayaman ito sa citric acid. Ang citric acid po ay na tumutulong para tunawin ang plema sa ating baga. Okay?
So, ito yung nagsisilbi na expectorant po natin, itong calamansi. Okay? Then, meron din tayong pure honey. O kung wala kayong pure honey na gagamitin, pwede rin naman yung brown sugar. So, pwede ninyong ihalo sa luya na pinakuluan. At ang bawang kasi ay meron itong antimicrobial at antibacterial ang bawang. Pangontra ito sa pamamaga at nakakatulong po ito para mapatay din yung mga bakterya at saka mga antifungal, antiviral din itong bawang na to. Ano? So kung malaki ang naitutulong ng bawang, kaya pag nagsama-sama mo itong luya, bawang at saka kalamansi, ayan, so meron ka nang iinumin. Ayan po ang kulay niya. Ito kasi, kapag pinakuluan natin itong luya na to, brown ang kulay nito. Makikita mo. Pero kapag hinaluan mo siya ng kalamansi, ito na yung nagiging kulay niya. So, puti. No? So, maganda siya. Sabi ko kanina, mayaman ito sa citric acid. So, pwede ninyong inumin. Ito rin yung isa na makakapagpaluwag sa baga natin. So, pagkainom mo, pwede itong maginawaan. Okay? Okay, ano pa yung pwedeng makakatulong sa atin? Itong virgin coconut oil. Ang virgin coconut oil, napakaganda po yan kasi mayaman po yan sa lauric acid. Meron niyang isang scientist na talaga nire-recommend niya itong BCO. Kaya lang, sabi nga, kailangan pag-aralang mabuti at matagal bago pa nila matuklasan na ang virgin coconut oil ay maisama sa na maging panggamot natin sa malalang ubo. Ano? Kasi ang virgin coconut oil natin ay may pangontra sa infection. Antibacteria siya, antifungal din siya, antiviral. So, nakakatuwa na kapag ka naglagay ka lang ng isang kutsara na virgin coconut oil, tapos ilalagay mo dyan sa bunganga mo, dito sa mouth mo, tapos patagalan mo lang ng 5 minuto. Then, itong virgin coconut oil na to, ang trabaho niya is i-magnet niya yung mga plema. Didikit yung mga plema doon. So, pag dumikit yung plema, na sa loob ng 5 minuto, pwede mo na siyang idura doon sa lababo. So yan yan yung maganda na naitutulong ng virgin coconut oil. At napakaganda ito kapag ito po ay ginamit mo rin na pang-gargle, Pang-gargle ko kung meron kayong mouth ulcer, yung nagbibitak-bitak, yung gilagid ninyo, so pwede niyo ipangmumog. Tapos ang maganda pa rito, yung mga sira ng ngipin mo, yun, so kaya din natulungan nun. Tapos kung may mabaho na na hininga, nakakatulong ang virgin coconut oil. So isang kutsara lang 'yan. Lagay mo din, ito 'yung ang ipangmumog mo. Kapagaganda po ang virgin coconut oil. Okay? Ano pa 'yung pwede nating magamit? Okay, yung pang-steam inhalation, kaya kung nakikita ninyo at marami na sa inyo ang nakabasa tungkol sa steam inhalation. So, ang steam inhalation, nakakatulong po siya para ma-expel yung phlegm natin. Kapag madikit po yung phlegma sa loob, kayang-kaya niya pong lusawin din, tanggalin. Then, yung nagbabarabdong mga tubo ay pwedeng lumuwag, kaya makakahinga ka ng maayos. So, yun yung steam inhalation na tinatawag. So, paano ang paggawa? Magpakulo ka ng tubig. Habang kumukulo ang tubig, lagyan mo ng 3 kutsarang asin. Kapag nalagyan mo na ng 3 kutsarang asin, pwede mo na siyang inhale yung usok niya. Pero ang gawin mo is magtaklob ka. Taklob habang lumalabas yung usok, then yun ang singhutin mo. So yan yung tinatawag nating steam inhalation. So, sa mga sa mga gustong gumamit ng mga halamang gamot, ang maganda pong isuggest ko sa inyo na pwede niyong magamit ay yung lagundi at saka yung damong Maria.
Ang damong Maria at saka Lagundi, pag pinagsama mo yan, pwede siyang inumin, anti-cough, anti-cold, pwede mo pagsamahin, pwede mo rin siyang inhale. So, yun ang gamitin mo pang inhale para kahit papaano ay meron ka ng panlaban dun sa mga virus o bakterya sa ating katawan. Dahil naniniwala tayo na kapag ito ang ginamit natin ay nandito pa lang yung virus o nandito pa lang yung bakterya, habang umiinit ang ating katawan, habang mainit ang ating katawan, ay kaya niyang patayin ang virus o bakterya. So, ang maganda doon is natutulungan natin ang ating sarili. So, hindi na siya yung pinapainit niya yung katawan natin. Kaya napansin ninyo kapag merong may ubo, may sipon, may lagnat, nagkakaroon tayo ng fever o nagkakaroon tayo ng lagnat din, ang kwanon is papainitin niya yung katawan natin para mapatay ang virus o bakterya na pumasok sa katawan natin. So, kapag ginawa mo yung steam inhalation, nakatutulungan mo rin ang iyong katawan na mapatay ang bakterya o virus. Okay? So, pag sa mga may lagnat naman, sa mga nagtatanong ng lagnat, at ito ay isang klase na tumataas yung ating temperatura sa katawan. Yan po ang lagnat na tinatawag. Ngayon, kapag ganun ang nangyari, manatili po tayong nakahiga at maging panatag tayo. Tapos, yung ulo natin ay itaas ng konti. Yan, okay? So, itaas ng konti yung ulo. Yan lang. Nakahiga siya. Mas mataas yung ulo kaysa yung sa paa. Then, i-relax lang po yung pasyente. Tapos, maganda po kayo ng yung tela na malamig o kaya may yelo. Then, yun yung ipatong nyo sa noo. Ipatong nyo sa noo para bumaba po yung kanyang lagnat. Yan na po yung ginagamit. Dati pa, ginagamit na natin itong paglilinis na to. At ang idadagdag ko pa, pag mataas ang temperatura, ang gawin po natin is basahin po natin yung ating paa. Okay? Yung paa. Yan. So, natin yung ating paa. Maligamgam lang po, wag masyadong mainit. Yan. So, matutulungan niya para uminit po yung ating sistema at gumanda ang ating sirkulasyon sa dugo. Okay, pa? Ang pwede nating gamitin kapag kagising ang isang pasyente at nilalagnat, kailangan mag-prepare po tayo ng katas ng prutas. Yan, yung katas ng prutas o kaya tubig. Painumin siya oras-oras kapag siya ay gising para meron po tayong panlaban sa dehydration na tinatawag. Kasi pagka na-dehydrate ng isang pasyente, so nahirapan po siyang huminga at nahirapan po siyang kumilos ng maayos at hindi maganda yung daloy ng dugo. So kailangan papainumin natin ang pasyente oras-oras. Okay? Kung ano pa, yung mga may sakit ng ulo, nagiging cause ng pananakit ng ulo, siyempre dahil doon sa sinusitis o tinatawag na sinus. So ito, nagbabara po dito sa may noon nyo. Ayan, pati yung mga ugat na hanggang dito, ayan. So yung malalaking ugat yan, yan ang namamaga. Namamaga siya, sakit ang ulo mo dito, yung mga guwang-guwang ng mga ng ilong mo, at saka dito sa may panga. Yan ang mga nagkakaroon ng problema kapag meron kang sinusitis. So, ang gagawin lang po natin, siyempre, uminom po tayo ng 8 o hanggang 15 na glasses ng tubig araw-araw. Tapos, yung sinabi ko kanina, pwede ka rin mag-steam inhalation. So, yung steam inhalation, makakatulong yon para matanggal po yung mga nakabara. At isamahan mo na rin po ng suka, yung tubig na ipapakulo mo kasi pang anti-inflammatories mo para hindi na matuluyan na mamagapa yung ilong mo. So magiginawaan ka kasi lahat ng mga sipon na nakabara dito ay malulusaw at babagsak. So yan po yung gagawin ninyo kapag meron po kayong sinusitis. So ano pa yung pwede nating gawin para matulungan pa yung katawan natin? Siyempre, yung sinabi ko kanina na kapag masakit ang ulo dahil doon sa sinusitis, pwede rin nating basahin yung paa natin ng maligamgam na tubig. So maganda po siya. Nakakaginhawa po sa pakiramdam. Okay? So ano pa? Sa mga nagkakaroon naman ng na may mga hypertension, nagme-maintenance, so kailangan po natin kumain po ng saging. So ang saging po ay makakatulong para
mag-protect po sa atin. Mayaman po kasi ito sa potassium. So pag ito ay mayaman sa potassium, lahat po kasi nagtitik ng maintenance, bumabagsak yung kanilang potassium. Kaya siguro sinabi nila na magandang panggamot ang saging sa virus. Dahil sa observation na rin nila na lahat po ng mga tinatamaan po ng virus na to, kapag pinapakain nilang saging ay nakakaginhawa sa pakiramdam dahil yung nawala na mga minerals, nawala na potassium niya sa kanyang katawan ay nare-replenish po ng saging. So kumain po ng saging, 2 saging sa isang araw lang po, huwag din masyadong sobra. Okay? At sa mga nagtatanong naman po kung saan pa pwedeng makakuha ng mataas na antioxidant, mga vitamin C, yung alam niyo yung puno ng saging, kung yung mga nandyan sa mga baryo, sa mga barangay na marami pong kayong mga tanim na saging, magputol lang po kayo ng puno noon. So putulin ninyo yon, hayaan ninyo na yung ugat ay nakakonek pa rin doon, then gagawa kayo ng parang balon doon sa gitna, then lalagyan nyo siya ng lemon fruit, lemon fruit. Sa hapon, lagyan nyo na ng lemon fruit, then tatakpan po ninyo yon. Then pagkagising nyo ng umaga, bisitahin ninyo, marami na siyang tubig. Mapupuno yun ng tubig. Tapos naihalo mo na yung lemon fruit. Yung tubig nun ay sasalukin mo, lagay mo sa strainer, then yung tubig niya iinumin mo ng 4 o 5 baso sa loob ng isang araw. At malaking tulong yon na maginawa ng pakiramdam mo kasi lahat ng klase ng minerals ay nandoon na. Alkaline pa yung tubig nun. Tapos mayaman pa sa vitamin C, mataas yung kanyang antioxidant para labanan ang virus sa katawan natin. Diba? So napakaganda yung ating mga naibahagi sa inyo. Kaya wag mawawala itong mga ginagamit po natin sa kusina ay malaking tulong sa pang-araw-araw po natin. Kaya maraming salamat po sa mga nanood at nakinig. I-share po natin at i-subscribe po natin ito. Ipamahagi natin sa mga kaibigan natin, sa ating pamilya, para kahit papaano ay magkaroon sila ng idea, magkaroon sila ng mga pwedeng gawin para kahit papaano ay malabanan nila just in case na nagkaroon sila ng ubo, nagkaroon ng lagnat at nagkaroon ng sipon. Kaya hanggang dyan na lang po. You just stay healthy and stay safe. So i-enjoy po natin ang enhanced community quarantine na to. So maraming salamat.